Hey guys, it's me, Abidon, back with another video. So today, itetest natin yung temperature ng ating bagong ref. Bilang sinabi natin sa ating previous video na sobrang lamig nitong bagong ref na nabili namin. Might as well, subukan natin kung totoo nga bang malamig talaga itong ref na to. Kaya eto, bumili tayo ng mga fridge thermometer dito. So meron tayong dalawang analog at meron tayong isang digital na fridge thermometer. So lahat to ay nabili natin siya sa Shopee. So let's go ahead and ipasok na natin siya sa ating freezer muna. Alright, so by the way, just to be clear, ang ating setting ngayon is nasa medium setting lahat ng ating freezer, fridge at prime fresh ay naka-medium. Kaya ayan, naka-activate yung ating Econavi. So titignan natin kung gaano kalamig ang ating ref kapag naka-medium setting siya. So after 15 minutes, binalikan na natin ang ating mga thermometer. So ito ang ating first reading sa ating freezer. So makikita natin negative 23 degrees Celsius yung ating digital thermometer, habang yung ating mga analog thermometer is negative 20 degrees Celsius. So medyo may slight difference sila, pero pasok pa rin naman doon sa ideal temperature natin na negative 23 degrees Celsius to negative 17 degrees Celsius. Alright, so susunod naman natin titignan yung ating fridge. So naka Econavi ay naka medium setting pa rin tayo. So ang ating temperature ay negative 1. Wow! So pare-pareha sila across different thermometers, ay negative 1 sila lahat. So pasok ito sa ating ideal temperature. Actually hindi. So may kita natin dito na mas mababa siya sa ating ideal temperature na 1 degrees Celsius to 6 degrees Celsius. Wow, magaling itong ating ref ha. So now naman, ang gagawin natin, papalitan natin yung settings natin. So from medium, gagawin nating minimum. Lahat. So una yung ating freezer. So yun, naka-minimum na. Next is ang ating prime fresh. Ayan, naka-minimum na rin siya. So mapapansin nyo dito na nawala na yung ilaw ng Econavi, no? So nabanggit natin doon sa ating previous video na para mag-activate yung Econavi, kailangan naka-medium settings lahat. So dahil pinalitan na natin siya, so wala na yung ating Econavi, hindi na siya gagana. So last is yung ating fridge. So imi-minimum na rin natin siya. There you go. So now after 15 minutes, tignan na natin ang ating freezer kung ano ang temperature niya. There you go. So, negative 17.8 degrees Celsius ang ating reading sa ating digital thermometer, habang yung analog natin, yung isa ay negative 14 degrees Celsius at yung isa naman ay negative 13 degrees Celsius. So, hindi nagkakalayo. All within the range pa rin ng ating ideal temperature na negative 17.1 to negative 12 degrees Celsius. So, magaling itong ating ref. So, next naman itong ating fridge. Tingnan natin ilan ang kanyang temperature. Ayan, sa ating digital thermometer, 4.6 degrees Celsius, habang ang ating analog thermometers naman, ang isa ay 5 degrees Celsius at ang isa naman ay 6 degrees Celsius. Malamig na naman siya kaysa doon sa ideal temperature natin na 6.1 to 8 degrees Celsius. Itong functioning well itong ating ref, ano? So that's it guys. Talagang napatunayan natin ngayon na talagang sobrang lamig nitong ating bagong ref. Kaya guys, kung gusto nyo bumili ng ganitong klaseng ref rin, click nyo lang itong link sa taas para mapanood nyo yung buong detalye tungkol sa aming bagong biling ref. So based on my observation guys, kung interesado kayong bumili ng thermometer, ito yung masasabi ko na pinaka-accurate sa tatlong binili natin na thermometers. So itong digital thermometer, napansin ko kasi itong dalawang analog, medyo mabilis siyang mag-iba ng reading. So mabuksan lang yung pinto ng ref, mababawasan na agad yung lamig, agad-agad magpapalit yung reading nila. So medyo hindi siya reliable. And that's it for today guys. Thank you for watching this video. Again, my name is Abidon. I'll see you again next time. Bye-bye!